Lasang KitKat to. KitKat ano. Bakit ang ano agad? Nagka-ano agad? Anong lasa nung ano? Nung nasa gitna? Chocolate nun. Sugar ba to? Ano? Worth the ano? Worth the price? Ay, masarap no? Kaya naman. Ngayon lang ako nakatikim ng gantong flavor. No? May crispy sa gitna. Ang ganda kasi, manipis naman yung chocolate na paligid. Yung gitna, ikaw intindihan yung... Ano mo na kagad, natutulog. Parang ang sarap niya no, habang kinakagat. Masarap. Masarap yung texture. O, yun pala yung texture. Okay. Sarap na. Check ko lang ito. Dahan. Ay. Wala kayo reminder?
Ready ka? Kailangan natin supportahan kayo. Para pag-try. Kailangan pa rin natin ang item. Bakit pwede ikuha yung bato pag meron doon sa kabilang bahay, pag may bato? Hindi naman nag-iilaw eh. Pag may 10 nag-iilaw. Ano pa eh? Too early pa eh. Wow! Meron. Kakaiba yun, pare. Promise, kakaiba yun. In the bright side, kung nakita ko ganyan yung hiwa, sabi ko, di maganda yan, parang mas maraming wire. Anyway, ihawin muna natin to, tapos yun. Higa na, higa na, higa na. No, my love, no. Okay, parang bagyo na naman. I know. Ngayon, ito, para to sa Anong tawagin?
up. Venus, my love. May cake ni tatay. Happy birthday, tatay. Again? Ay, magkakulay tayo. Sayang yun. Yan. Yan ang favorite ko. Yan pala gusto mo na eh. Parang kain. Yan lang pag gusto mo na eh. 36 eh. Thank you, Kiko. Welcome. Ano yan, Nico? Tagal-tagal. Oo nga, ganun yan. Ganun yan. At saka yung hawakan yun. Saan galing? May photo. Tago-tago. Ma! Ma! Pinili ka? Mabuti na lang ito ang suot. Yes. Kasi sa sugar. Oo, vlog. Sige, magkano doon? Ha? Sige, saan mo bayan? Nauna? Ay, dali. Ay, kakaano lang nito. Wait lang, kakaano lang. Bili na akong ticket. Bernie ko! Train! Oo. Alexa! Hey, Ate Bel daw! Ate Bel! Bern, sabi mo thank you, Tito Lance. Mama, habang bata lang yan. Si Mama Joy. Gusto daw niya. Hello, guys! Hi! Si Mama. Parang tagal nyo.
Mika. Bini Mika. Ate. Yung naratang ko. Tim. Trip. Red, orange, yellow, and green. And below are for violins. Very good. Ayan, tinanggal natin yung ibang dahon. Kasi ito, dito nag-work siya, oh, ang kapal. Kasi naalala ko, tinanggalan ko siya before. Ayan, sana pala tinanggalan ko rin to noon pa para marami na rin tumubong flowers. Ayan, hindi ako expert pero yun nga, may nabasa ko na tanggalan daw ng dahon. Yan, bago yung blooming ano nila. Kaso ngayon yata yung blooming season nila. So medyo nalita ko ng tanggal pero ayan, tingnan natin, observe ulit natin. But yan, ayan, tinanggalan ko to before kaya puro siya flowers. I think effective siya. Ganda. Ito pa yung bigay ni tatay sa akin. Mga ilang months ago na to. Ang color niya is white and ano daw, yan. Ayaw niya ma-focus. Ayan, white and pink. Ayan, halo siya. Ganda. Ay, nandito si ano ah. Nandito si... Red 5. Gusto na ah. Sila. So, ano yung gusto mo dyan? Para sa project ni Vern, kailangan namin ng seeds. So, kuha tayo ng isang flowering plant. And dito. Parang gusto ko yan, sweet basil. Marami dito. Merong mga fruits, vegetables, ay fruits. Tama yan. Ayan, ang dami dito. Kailangan niya sa project ni Kuya. Ito na lang, violet na lang oh. Ang ganda. Ito na lang. Nagbago isip. Ito na lang purple. Kuya, palitan natin to. Gusto ko yung purple. Ayan, sana mapatubo namin. Let's see. Kailangan nila kasing isubmit na nakapagpatubo si Vern ng halaman. Meron pa ditong flowering plants. Tsaka ito, 4 o'clock. Ang dami. Sana madali magtanim. Ay, ito lavender oh. Ang dami. Lavender. Ano pa to? Double chocolate and biscuit.
Tapos, itong basil, no? Lalagyan. Ako. Oh, ganyan. Landahan lang. Ubusin mo yan. Kalat-kalat, ha? Baka may tumalsik sa lagyan. Yung gitna. Lagyan mo yung gitna. Yan. Tapos, yan. Tapos, sabi doon, ididiin-diin. Yun. Oo, didiin-diin mo. Landahan, landahan. Diin-diin mo lang. Oh, about sand. Yan. Parang iaano mo siya. Yan. Tapos, lalagyan natin uli ng konting, ito na lang. Dirt. Ibabaw. Yan. Na-cover na siya. And then, didiligan mo na siya. What's that? Yeah, ito. Konti lang. Ito. Ito. Oh, konti lang. Ito. Sige. Di ba may tayong water sprinkler? Wala tayong water sprinkler yan. Palagi siyang moist dapat. Okay? So, okay na tayo dyan. Next is this one. Aster. Go. Isa-isa yan. Didiin mo. Didin ko Nanay, dapat Yan. dito. No, dito. Kasi magdudumi dyan. Okay? Hindi naman magdudumi. Ang dami ba? Okay na yan. Basta kailangan lang. Bakit ganyan kailangan ng tubig? So, araw-araw yan. Tagal mo yan. Okay, right. Just wanted to make that clear. Ayan! Ba't tuwa ka? Ano? Miss ko na siya. Na-miss mo na siya? Ay, si Archie. Na-miss mo na si Aryan? Kala ko sino yung Masaya? kumakalay. Oh. Bern, sino nakita mo? Ayan. Miss mo na siya? Wait. Tingnan na si Aryan. Magkano siya eh? Ngayon mo lang siya nakita. Ngayon mo lang siya nakita. Naka-PE uniform siya. What? Ano yung tsura? Parang maroon. Ba't tuwan-tuwa ka? Gulong-gulong ka pa sa ano. Na-miss mo na siya? Ano sinabi mo? Nagkaway ka sa kanya? Yun. Vern, ano sinabi mo sa kanya? Okay lang. Lang? Ba yan? Yung itsura ng cross. Patingin. Ano yung black? What's your food? Water What's box yours? W3. Wow, What's it? It's a water box. Water box. Ano tatay? Ito sa akin, big. Eh, paano nga? Buka ng konti. Yan. Sige, yan. Sige, hindi ka matutulas. Kuya, hawakan mo. Natatakot na siya. Hawakan mo yung hands. Kaya madulas kasi yung slippers niya eh. Upo ka, upo. Upo ka, upo. Upo ka, tapos isayan mo yung paa mo. Burn, wag. Kaya mo, tuturuan mo. Upo ka siya. Upo ka bunso. Ito, yung upo. Upo. Sit. Sige, sit pa. Kasi baba mo yung paa mo.
Jack ka na lang. Talanin mo. Tanggalin mo yung slippers mo. Ah. Yan yung pinapagawa ko sa'yo. Yan. Tindahan na. Bakit meron dyan? Ano to? Uy, wag. Ay, wag. Hala, totoo. Totoo? Joke lang. Ay, ganun sila. Ito. No, Bespoke sauce. Thank you. Thank you so much, ma'am. LK5. Sa likod. Tingin ang likod. Ano to? May ano? May anong plant to? Yes, ano? Grabe, hindi pa to kanina ganito. Mayat maya yung ano niya, no? Yung tubo. Palangan ko yung pencil. Actually, if you work with Ano naman? big brand. Big. Wow. Pa-picture ka kay Nanay, ganun ko yung Painting ano yung damit mo, naging pro na. Sige. Tamad ba? May sipa din siya. Pinapatapos. Tila lang. Ganun ikaw, eh. Sa lahat. Nagpa-basketball ka, Boy Scout, extracurricular na yan. Dancing, extracurricular. I see this life like a swim ride, take my heart crystalline. My face is flashing skies, take it down and wish on fire. Oh, when I knock that old yacht, I don't think the world is small. I'm just doing what we're told. When I knock that old yacht, when I knock that cold, I don't think the world is small. I'm just doing what we're told. Moving forward. Activity for the month of the movie grocery. Ay, Nay, masarap yung ice cream dyan, no? Cold Stone. Ito yun, no? Nay, masarap yung ice cream doon.
cold stone. Talaga ba? Masarap yung cold stone. Sa Amerika, masarap. Bebe. Try nga natin. Ang bag ko. Ay, nasa kotse. Pinuto natin to, yun no? Kongkong Ano? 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 Ay, oo, ano? Napabig na. Ba't yung Milo? No more yo-yo. We're sharing yan, ha? We're sharing yan. We're sharing yan. We're sharing. Share to. Ayaw mo na, try mo. Dahan. Ops. Very good. Letter R. Small R din. Ayan o, katulad na. Y. Ang Y is red to red. Ganito o. Y. Ito. Red to red. Diba? Okay. Yes. So wow. And here is. I mean, I say wow because